Ivana Alawi, ayaw daw sa mga linta o moocher. Naman okay ako split the bill, pero huwag naman todo-todo. Dad, may pahayag daw si Ivana Alawi na ayaw daw niya makipag-date sa mga fellow entertainment industry niya, especially kung mas mababa ang kinikitaan daw nila. Kasi sinasabi daw niya na parang siya daw yung ginagawang sugar mommy. Kasi pag nagde-date sila or kung may kailangan yung isang kadate niya, siya pa yung pinagagastusan at ayaw niya yung feeling na to. Talaga mahilig sa showbiz. Pag showbiz, hindi talaga pinag-uwi. Bakit naman? Ano ka ba? Ilan naman, ilang date na ako ng mga showbiz. Grabe, mama. Sugar mama. Ay! Ganun ba mga showbiz, guys? Oo, ako naman okay ako split the bill, pero huwag naman todo-todo. Puro bata yung naniligaw sa'yo. Puro bata may naniligaw sa iba. May mga... May sa bata eh. Ayoko ng mga kwento. Gusto ko yung mga ganito. Mas matured. Kasi matured na ako mag-isip. Ano ba ang mga lessons to learn natin dito, Dad, sa pag-dating sa mga babae at men and women ngayon? Well, kadalasan kasi, no, lalo na mga kababayan natin Pilipinas, siyempre, pag nakikipag-date sila, talagang normal yan. Yung lalaki dapat ang nagbabayad at saka yung lalaki dapat ang tataya. No? Kasi hindi katulad sa Amerika, minsan yung sinatawag na ng Dutch Street, no? Kanya-kanyang bayad. No? Pero dito sa Pilipinas kasi, ang kinaugalian dito, kung ikaw yung lalaki, ikaw yung magbabayad kung kayo yung nagde-date o kung kayo yung nagliligawan, no? Ikaw yung nagre-regalo, ikaw yung gumagastos para sa babae. No? So yun ang kadalasan. So siyempre, naunawaan naman natin dahil kung sikat ka naman at malaking kinikita mo, siyempre yung mga ma-attract sa'yo na hindi masyado kumikita at hindi sikat, umaasa naman sila na ikaw ang gagastos para sa kanila. Pero that's the wrong way of thinking, no? Because in our country, iba yung kultura pa rin natin. Kaya may punto din naman siya nung sinabi niyang ayaw niya sa mga ganong klaseng lalaki. So, at katulad na banggit na sa ibang video natin, na kadalasan ng babae, hinahangaan nila yung mga lalaki na who can take care of them, who can provide for them, where they will feel secure. No? Yun ang kadalasan. Hindi naman kinakailangan saksakan ka ng yaman, pero ibig sabihin, paninindigan mo ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang suporta at tamang pangangalaga sa iyong mga minamahal. So, that's the real culture in our country. Hindi katulad sa Amerika, medyo open na sila na Dutch Street palagi, kanya-kanyang bayad. So, yun naman mga kababayan, at least yun ang mga bibigyan natin komento rito. So, kung gusto nyo manligaw, kinakailangan meron kayong kapasidad o meron kayong kakayahan na panagutan yung inyong nililigawan o yung inyong mamahalin. Tapos kung may nililigawan naman tayo, mahiya naman dapat tayo na hindi natin sila dapat maglibre sa atin, sila dapat magbayad sa mga gagastusin natin. Kasi syempre, kung ligawan yan at ikaw yung lalaki, yun nga, ang expectation, ikaw dapat mag-handle or kahit dapat mag-propose ka, kung KKB, hindi naman yung siya naman mag-treat ng lahat. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, yung dad ng bayan.